Paano pag tumatae ka ganun ay, tapos tabil pa yung gumaga. Madam Tonyang. Hi Vox, magandang Tonyang, it's me Madam Tonyang and welcome back to my channel. Another day, another vlog, and for today's vlog, kasama ko ang aking kapatid at dalawang pinsan, which is si Jason, si Kuya Carlo, at si Ate Katrina. Siya po yung pangalawa kong kapatid. So, for today's video, i-interviewin natin yung isa kong pinsan kasi si Kuya Eli, yan, si Kuya Carlo, isa siyang seaman. So, magtatanong-tanong tayo kung paano nga ba ang buhay seaman. So, first question, ilang taon ka ng seaman, Kuya? 21 years old about, start ako ng seaman, 25 na ako now, 4 years. Sumampa ka ng barko 21 years old? 2016. September 24, 2016, Busan, Korea. 21 years old ka, no? 21 years old. Wala, 22 years old na ako. Wala pa ako, tambay pa rin. Pwede bang sabihin kung ilan yung first salary mo? Actually, kasi hindi pare-parehas ang salary. Almost... Magkalik ka sa mga friendship mo sa bar. Oo nga, mag-hi ka muna sa mga kaibigan mo sa katrabahuan mo. Hi guys, sa mga seaman dyan, Merry Merry Christmas and Happy New Year. Ingat mo kayo palagi. yung first salary mo? 500. So, Dollar? International, ano na? Confidential lang. Pero ilang percent, ikaw ba mismo yung nagsasabi kung ilang percent yung buwan, yung mapupunta kay mama? Kaila pa sa family mo. Diba kasi hati yon. Actually, seaman din ang mag-decide kung ilan ang magkano yung amount na na ibibigay nila. Kayo ang mag-decide. Kung so okay lang kahit 10% ng salary nyo yung mapupunta sa parents. Ganun. Okay naman. Wala problem. So, bali, sa isang biyahean, ilang months? Ganun. Depende sa lugar. Pero depende. Wala ay may specific na, for example, sumampa ka na, dapat 9 months yung kontrata mo doon. Ay, hindi nasusunod yun eh. Kumbaga, minsan may 8 months, pwedeng 10 months. Kasi yung contract kasi namin, plus and minus. It depends sa convenient port din. By the way, single. Taken. So, tatanungin na natin kung paano mo nga ba nahahandle yung relationship nyo sa haba ng syempre, seaman, mahaba yung biyahe. Paano mo nga ba nahahandle yung relationship nyo ni Ate? Ate Jamaica, hi! Shout out! Syempre, minsan hindi kami parehas ng ng oras. Isa sa amin yung nagsasacrifice na lang. Minsan ako, kahit wala na akong tulog, makakausap ko lang siya. Minsan siya rin, kahit puyat na puyat siya, nakausapin ko siya. Mag-ausapan kami ng 2 hours. Dapat may understanding. Pero madalas din siya magselos. Oo, syempre. Syempre, normal kasi, naman sa babae yung magselos. Hindi ko alam kung totoo to kasi sabi ng mga kaibigan ko na seaman, sa haba ng biyahe, may mga instances talaga na nagpapasok sila ng girl. Sila mismo nagpapasok sa barko. Tinatago nila, di ba? Aminin mo, totoo. Actually, narinig ko na rin yung mga... balita na yan. Pero it depends kasi sa port and sa official ng barko kung i-approve nila na pwede magpapasok ng Kasi may mga ganun talaga. Pero sa situation namin, bawal kasi sobrang higpit ng security ng V-Ship. Okay, shout out the V-Ship Shipping Management and Simo Maritime. Baka naman may palibreng sa kayo dyan. Nagkailang tapos walang pabalita. Papunta lang. Ilang years na kayo nung girlfriend mo? 5 years. 5 years. May balak na magpakasal? 5 years na? Ilang taon ka na ulit? 20? After 25. Pandemic. 25. So, may balak na kayo magpakasal? Siguro, pag matapos lang itong pandemic, pakaibon-ibon, gusto na rin namin mag-settle na rin. Sa mga, dumako naman tayo sa mga technicals ng kwan, sa barko. Ikaw, mag-seaman ka sana. Hindi, anong gagawin ko doon? Hindi! Maraming boys. Yun nga. Yun nga sabi sa Rapi Tulpo, merong something na case doon na pag pinapatay or pinapatay. Yung mga pag may ayaw daw sa inyo tatapin niya. Oo. Pag namatay ka ganun, babalot ka na lang, i-freezer ka na lang, ganun, chiba. Hindi, actually, totoo yun. Totoo mga nangyayari na mga nami-missing. And then, syempre, sa barko kasi, kailangan mo lang habaan yung pasensya mo. Saka dapat marunong ka makisama. Saka ako rin naman, minsan nakikipag
pag-ano rin ako, diskusyonan, pero hindi na, kunting sigaw lang, pero... Makipag-away ka doon, itakpurgit na. Nakita mo na pala yung kwan, yung nadaanan mo na yung ano na to, ano yung nakabasag sa Titanic? Yung iceberg. Sa may Alaska. Iceberg sa Alaska. Hindi pa. Wow, yung mga namatay. Hindi, kasi yung time ng Titanic noon eh, sa Alaska. Hindi pa yung katulad ng katitibay ng barko ngayon. O, sa bag. Kasi anong year pa yun eh. Nag-evolve din naman yung mga technology na ginagamit nila. Ay, ano yung okay, ano yung kwan, ano yung pinaka hindi mo makakalimutang na nangyari sa barko mula nung nag-start kang nagtrabaho? Actually, maraming accident na mating, pero hopefully, thanks God pa rin na walang major injuries, walang ano. And then, ano yung mararanasan mo yung 1 week ka na hindi ka nakakatulog, gawa ng alon. Kasi di ba malagang gumaganon din yung barko kapag malakas yung alon? Pag nakasampa sila pag may... Pag kumakain ka, siyempre, hawakan mo yung plate. Paano pag tumatae ka ganun, ay, tapos tabil pa yung Diba? Per isang tao doon, ang tawag doon, cabin. Yeah, cabin. Ang cabin at ang pagkakaalam ko, yung parang isang room ng isang seaman. So, isang cabin, isang seaman. Oh, edi, ibig sabihin, ang lungkot pag matulog kayo, paano mo nahahandle yung kwan? Paano mo nahahandle yung homesick? Tinatawag okay, nilang homesick. Ano na lang, makisama na lang, enjoy mo na lang. And then, siyempre, pagka... Total kasi pare-parehas kaming seaman, para matanggal namin yung homesick, eh siyempre kami na kami na lang nagbabanding. Lalaro kami ng computer games, nagiinom. Ay, meron din naman. Nag-webtoon pa. Buti hindi sila strict sa mga ganun. Oh. Hindi naman sila strict. Basta limited lang naman yung ano. Eh yung mga gamit nyo, yung mga like toothpaste, ano nang tawag doon sa mga ganun? Ay, yung mga personal belongings. Pero so, yung toothpaste ganun, sinong bumibili doon? Sila na din. Ano, dala-dala ko yun. Dala-dala. Before sumampa ng pagka naubusan ka, bibili ka na lang doon sa kung ano. Pag bumaba kayo. Oo, bibili ka na lang. So ano lang ang mga parang nasa, nakaloob sa pagbago kayo pumasok ng barko, like yung mga libre, ganun? Yung mga, of course, mga uniform, mga shorts, mga helmet, mga food, of course, food, accommodation. Yung mga damit niya, disposable ba yun? Yung oil? Hindi. Oh, yung disposable. Yung nilalaban. Binibigay yun ng kampanin niya? Nilalaban yun? Nilalaban. Favorite na bansa mong pinunta? Favorite na bansa mong pinunta. By the way, ilang bansa na yung napuntahan mo? I think more than 50 countries already. Wow. 50 countries in 5 years. Sa apat na taon? Sa apat na taon yun? At the age of 25 siguro. More than almost 60 siguro. Wow. Almost 60 countries. Sa napuntahan mo na yon, ano yung pinakagusto mong bansa? Pinakagusto? Kasi ano eh, be specific, marami kasi na kumaga... Pinaka? Of course yung... Happiest. Wait, magagalit mami ah. Ano? Brazil, of course. Brazil, yung mga merlion doon, eh mga jonga issues. Joke lang. Hindi, ano, pinakamaganda, ano, UK ito, this one. Pagkasampan nyo sa, ay pagkadating nyo sa isang lugar, bibigyan lang kayo ng kwan, di ba? Bibigyan lang kayo ng araw or time para magpasyal? Hindi. Of course, may duty ka. May duty and responsibilities ka na kailangan mong, ano, gawin. Kasi, syempre, kailangan nyo rin bantayan yung kargada, discharging and then pagkatapos ng duty mo, yun, pwede ka nang you're free. You're pwede ka nang ano, lumabas. Ah, so ilang oras ang duty? Ako yung kasing ibang seaman, 4 hours sila, rotation sila, tatlo sila, 4 hours. Kasi yung akin, ano, security ako, gangway watch, 6 hours duty ako ng ano, 6 a.m. to 12 ng tanghali, then rest ko ng 12 ng tanghali hanggang 6 p.m. then duty ako ulit ng 6 p.m. to 12 midnight. Hindi ka naman nakakaramdam ng homesick? Hindi, siguro nung una, first to nasakay, yung mga una at pangalawang sakay, medyo ramdam ko pa eh. Pero ngayong... Sanay na. Kumbaga, wala na lang. Ine-enjoy mo na lang yung, i-cherish mo na lang yung mga moments na gano'n. Actually, kwan naman eh, hindi mo talaga mararamdaman ang homesick pang masaya ka sa trabaho. O saka pag maganda yung samahan. Oo. Pag nag-enjoy ka rin sa trabaho, gano'n. Yung pinakamaganda experience na nakuan mo? Pinakamagandang experience? Anong klaseng experience? Nakamasaya as in na of course, yung, lagi mong ginagawa sa barko. Of course, yung bonding moments namin na nagbabasketball.
Oh, pwede din doon. Paano ka nagbabasketball tapos nag-aalon and gumagano yung bola? Paano pag yung bola ay pumunta doon sa... Hindi, syempre, ano... May court naman. Baka naman, baka sarado yung kwan nila. Pag calm weather, well, pag maganda yung panahon, hindi naman araw-araw panit ang panahon. Paglaro kami, then... Pag-inom kami, video okay, ganyan. Oh, so yun na nga, before natin i-end, ano masasabi mo sa mga katrabahoan mo, sa mga aspiring seamans, nag-aaral na seaman? Actually guys, pursue your dream lang, and then keep, ano lang, tiwala lang, saka sipag at tiyaga lang din. Oo, oh, sipag at tiyaga. And pray always, saka yung safetyness always is... Safetyness, pagdating sa barko kasi safetyness is the priority. And shout out ko sa mga taga-Seaman Maritime and V-Ship. Merry Christmas po. And, Merry Christmas! And please like and subscribe to the Madam Tonyang Vlog. Thank you po in advance. Yeah. Merry Christmas. So doon na nga po nagtatapos ang ating video for today. Kung nagustuhan mo tong video na ito, huwag mong kalimutang i-like, mag-comment at i-subscribe at i-hit mo na din yung notification bell para updated ka lagi sa aking mga videos. Once again, this is Madam Tonyang na nag-iwan ng isang kataga mula kay Zinaida Seba na hindi hawak ng mga bituin ng ating kapalaran. Gabay lamang sila. Meron tayong free will. Gamitin natin ito. Bye!